bago pa man naging simbolo ng sining, pag-ibig at kultura ang Paris. Ito ay isa munang lungsod ng takot, gutom at pakikibaka para sa kaligtasan. Sa maagang yugto ng kasaysayan ng mga Frank, ang Paris ay hindi sentro ng karangyaan. Ito ay isang huling kuta, isang lungsod na nakatayo sa pagitan ng pagbagsak ng isang imperyo at pagsilang ng isang bagong kaayusan. Noong ika-5 siglo, ang kanlurang imperyong Romano ay halos ganap ng gumuho. Ang dating makapangyarihang Roma ay isa na lamang alaala, isang aninong iniwan sa mga lungsod na dati nitong pinamunuan. Sa gaul, ang dating Romanong lalawigan, ang kapangyarihan ay unti-unting napupunta sa mga tribong Germanic, mga Visigoth, Burgundian, at higit sa lahat, ang mga Frank. Ang Paris, na noon ay kilala bilang Lutetia, ay isang lungsod na may natatanging halaga. Matatagpuan ito sa Ilog Seine na papalibutan ng tubig at likas na depensa. Hindi ito pinakamalaking lungsod, ngunit ito ay estratehikong mahalaga. Ang makokontrol sa Paris ay makokontrol ang hilagang Gaul. Yan sa panahong ito, ang Paris ay pinamumunuan ng mga lokal na Romanong awtoridad, suportado ng mga obispo at natitirang institusyon ng Roma. Ngunit ang kanilang kapangyarihan ay marupok. Wala na ang mga legion, wala na ang sentral na utos mula sa Roma. Ang lungsod ay nakatayo sa sarili nitong kakayahan at sa tapang ng mga mamamayan nito. Ang tinutukoy natin bilang Battle of Paris, Early Frankish period, ay hindi isang digmaang may malinaw na petsa o isang araw ng labanan. Ito ay isang mahaba at mabangis na tunggalian, isang serye ng pagkubkob, tensyon at pakikibaka habang ang mga Frank ay unti-unting umaabot sa lungsod. Sa pamumuno ng mga Frankish chieftains at kalaunan ni Clovis Trepernern, ang Paris ay naging simbolo ng mas malaking layunin, ang pag-angkin sa pamana ng Roma. Ngunit ang Paris ay hindi basta sumuko. Ang lungsod ay pinoprotektahan hindi lamang ng mga pader at ilog, kundi ng pananampalataya. Sa tradisyon ng lungsod, isang babae ang tumindig bilang simbolo ng katatagan, si Sainte Geneviève. Hindi siya mandirigma, wala siyang espada, ngunit ang kanyang impluwensiya ay mas malakas kaysa sa sandata. Habang kumakalat ang balita ng paparating ng mga Frank, bumalot ang takot sa Paris. May mga nais tumakas, may mga nais sumuko. Ngunit si Geneviève ay nanindigan. Hinimok niya ang mga tao na manatili, mag-ayuno at manalangin. Para sa marami, ito ay kahangalan. Ngunit sa panahong iyon, ang pananampalataya ang tanging sandatang mayroon sila. Sa pagdating ng mga Frank sa paligid ng Paris, nagsimula ang isang tahimik ngunit malupit na labanan. Hindi ito kagaya ng mga epikong sagupaan sa bukas na kapatagan. Ito ay digmaan ng gutom, paghihintay at psikolohikal na presyon. Pinutol ang mga supply. Ang Ilog Seine ay naging parehong biyaya at panganib. Ang mga Frank ay nagkampo sa paligid. Sinusubukang pilitin ang lungsod na sumuko. Sa loob ng Paris, ang mga mamamayan ay unti-unting nauubusan ng pagkain. Ang gutom ay mas mabagsik kaysa espada. Ngunit hindi bumagsak ang lungsod. Sa huli, ang Paris ay hindi nakuha sa pamamagitan ng marahas na paglusob, kundi sa pamamagitan ng politikal na pagbabago. Sa pagangat ni Clovis bilang hari ng mga Frank, nagbago ang dinamika. Si Clovis ay hindi lamang isang mandirigma, siya ay isang taktiko. Matapos ang kanyang pagbabalik loob sa Kristyanismo, nakita niya ang halaga ng Paris hindi bilang kaaway, kundi bilang puso ng kanyang hinaharap na kaharian. Ang lungsod na dati tinuturing na simbolo ng Roma ay magiging simbolo ng mga Frank. Sa bandang huli, ang Paris ay naging isa sa mga paboritong lungsod ni Clovis. Dito niya inilagay ang kanyang sentro ng kapangyarihan. Ang lungsod na minsang lumaban upang mabuhay ay naging pundasyon ng France. Ang labanan sa Paris, kung gayon ay hindi lamang kwento ng espada at pader. Ito ay kwento ng paglipat ng mundo. Mula Roma patungong Frankish, mula imperyo patungong kaharian, mula lumang kaayusan patungo sa bago. Sa Paris unang nakita ang posibilidad ng isang Europa na hindi na Romano, ngunit hindi rin ganap na barbaro.
Isang Europa na hahaluan ng batas ng Roma, lakas ng mga Frank at pananampalatayang Kristiyano. At dito nagtatapos ang tahimik ngunit makapangyarihang digmaan. Hindi sa isang bagsak ng pader, hindi sa isang huling sigaw ng labanan, kundi sa isang lungsod na piniling magbago upang mabuhay. Ang Paris ay hindi lamang nakaligtas, ito ay naging sentro ng kasaysayan. At sa bawat pag-agos ng Seine, sa bawat batong pundasyon ng lungsod, naroon ang alaala ng panahong ang Paris ay tumindig sa gitna ng pagbagsak ng mundo at naging saksi sa pagsilang ng bago. Habang unti-unting napapalibutan ng Paris, ang tunay na laban ay hindi agad nagaganap sa labas ng mga pader, kundi sa loob ng isipan ng mga tao. Ang takot ay mas mabilis kumalat kaysa sa anumang hukbo. Sa bawat araw na lumilipas, ang tanong ay hindi kung kailan aatake ang mga Frank, kundi kung hanggang kailan kakayanin ng lungsod ang sarili nitong pagkakawatak-watak. Sa loob ng Paris, malinaw ang pagkakahati ng lipunan. Naroon ang mga dating Romanong opisyal, mga taong sanay sa batas, dokumento at diplomasya. Naroon ang simbahan, mga obispo at pari na nagsisilbing huling haligi ng kaayusan. At naroon ang karaniwang mamamayan, mga mangangalakal, artesano at magsasaka na ngayon ay bihag ng lungsod na dati kanilang tahanan. Ang gutom ang naging pinakamatinding kaaway. Unti-unting naubos ang mga imbakan ng trigo. Ang karne ay naging alaala na lamang. Ang tinapay ay hinahati sa mas maliliit na bahagi hanggang sa dumating ang panahong ang isang buong araw ay lumilipas na walang kahit anong makain. Sa ganitong kalagayan, madaling bumigay ang disiplina. May mga nagsimulang magnakaw. May mga nagtangkang tumakas sa gabi, tumawid sa Seine sa ilalim ng dilim at hindi na muling nakita. Ang ilog na minsang nagbibigay buhay sa Paris ay naging tahimik na saksi sa mga desperadong pagtatangka ng kaligtasan. Sa labas ng lungsod, ang mga Frank ay naghihintay. Hindi sila nagmamadali. Alam nila na ang oras ay kakampi nila. Hindi nila kailangang gibain ang mga pader. Kailangan lamang nilang hintaying gumuho ang loob. Ang ganitong uri ng digmaan ay hindi marahas sa paningin, ngunit mas mabagsik sa epekto. Ang mga Frank ay mga anak ng digmaan, ngunit natuto na rin sila sa mundo ng Roma. Alam nila na ang lungsod ay hindi lamang nasusupil sa pamamagitan ng espada, kundi sa pamamagitan ng pagputol ng supply, paglikha ng takot at pagwasak ng pag-asa. Sa panahong ito, unti-unting nawawala ang dating awtoridad ng Roma sa Paris. Ang mga kautusan ay hindi na sinusunod ng buo. Ang mga batas ay nagiging mungkahi na lamang. Ang tunay na kapangyarihan ay napupunta sa mga taong kayang magbigay ng direksyon at higit sa lahat ng kahulugan. Dito muling lumilitaw ang papel ng pananampalataya. Ang simbahan ay naging sentro ng lungsod, hindi dahil ito ang pinakamalakas, kundi dahil ito ang pinakahuling pinaniniwalaan. Sa gitna ng gutom at kawalan ng katiyakan, ang mga tao ay humahanap ng paliwanag. Bakit ito nangyayari? Sino ang may kasalanan? May katapusan ba ang pagdurusang ito? Ang mga sagot ay hindi nagmumula sa espada, kundi sa mga sermon. Habang ang Paris ay nagdurusa, ang mga Frank ay dumadaan din sa sariling pagbabago. Hindi na sila basta-bastang tribo ng mga mandirigma. Sa pamumuno ni Clovis, nagsisimula silang mag-isip bilang mga tagapagmana ng isang lupain, hindi lamang bilang mga mananakop. Si Clovis ay hindi laging nasa harapan ng bawat labanan. Mas madalas, siya ay nagmamasid. Nakikita niya ang Paris hindi bilang isang kaaway na kailangang durugin, kundi bilang isang susi, isang lungsod na, kapag nakuha, ay magbibigay sa kanya ng lehitimasyon sa mata ng parehong mga Frank at ng mga Romanong mamamayan. Ang Paris ay may simbolikong bigat. Ito ay lungsod ng batas, ng simbahan at ng alaala ng Roma. Ang sinumang maghari rito ay hindi na lamang magiging hari ng mga mandirigma. Siya ay magiging hari ng isang sibilisasyon. Sa paglipas ng mga buwan, ang tensyon ay naging katahimikan. Ang mga labanan ay bihira. Walang malalaking sagupaan. Ngunit sa katahimikang ito, may nagaganap na mas mahalaga kaysa digmaan,
ang paglipat ng katapatan. May mga pinuno sa loob ng Paris na nagsimulang makipag-usap sa mga Frank. Hindi lantaran, hindi hayagan, ngunit sapat upang ipahiwatig na ang mundo ay nagbabago. Ang Roma ay wala na. Ang tanong na lamang ay kung sino ang papalit. At sa dahan-dahang paraan, ang sagot ay naging malinaw. Ang Paris ay hindi bumagsak sa isang araw ng labanan. Ito ay unti-unting bumitaw sa lumang mundo. Ang paglaban ay napalitan ng pakikipag-ayos. Ang takot ay napalitan ng pag-asang may bagong kaayusan. Kahit hindi perpekto, kahit hindi tiyak. Ito ang tunay na labanan sa Paris. Hindi ang pagbagsak ng pader, kundi ang pagbabago ng isip. At sa sandaling iyon, ang mga Frank ay hindi na mga kaaway sa labas ng lungsod. Sila ay naging bahagi ng hinaharap ng Paris. Sa sandaling humupa ang tahasang paglaban, isang mas mapanganib na yugto ang nagsimula. Ang yugto ng pag-aangkop. Para sa Paris, ang tanong ay hindi na kung kaya pa bang lumaban, kundi kung anong anyo ng mundo ang tatanggapin nito. Ang mga pintuan ng lungsod ay unti-unting bumukas, hindi dahil sa lakas ng mga Frank, kundi dahil sa pagod ng mga tao. Ang gutom ay nagpalambot sa paninindigan. Ang takot ay nagbago ng mga prinsipyo, at sa ganitong mga sandali, ang kasaysayan ay hindi ginagawa ng mga bayani, kundi ng mga kompromiso. Pumasok ang mga Frank hindi bilang mananalakay na sumisigaw ng tagumpay, kundi bilang mga taong may malinaw na layunin. Hindi nila winasak ang Paris. Hindi nila sinunog ang mga simbahan. Sa halip, pinanatili nila ang kaayusan, isang tahimik na mensahe na ang kanilang pamumuno ay maaaring magdala ng katatagan kung hindi man katarungan. Ito ang naging lakas ng maagang pamumuno ng mga Frank. Natutunan nila mula sa Roma na ang isang lungsod ay mas kapaki-pakinabang kapag buo kaysa kapag abo. Ang Paris ay hindi lamang teritoryo, ito ay simbolo, at ang simbolo ay kailangang igalang. Sa loob ng lungsod, nagbago ang ihip ng hangin. Ang mga dating Romanong opisyal ay nanatili sa kanilang posisyon, ngunit ngayon ay naglilingkod sa bagong kapangyarihan. Ang wika ng utos ay maaring nagbago, ngunit ang anyo ng pamamahala ay pamilyar. Ito ang tahimik na transisyon na bihirang napapansin ng kasaysayan, ngunit siyang pinakamatibay. Ang simbahan ang naging tulay. Sa pagitan ng mga Frank at ng mamamayan ng Paris, ang simbahan ang nagsilbing tagapamagitan. Ang pananampalataya ay naging karaniwang wika. Para sa mga Frank, ito ay daan patungo sa lehitimasyon. Para sa mga taga-Paris, ito ay proteksyon laban sa ganap na pagkawasak. Dito tuluyang naging malinaw ang pagbabago ni Clovis. Ang haring minsang pagano ay ngayon ay Kristiyano, hindi lamang sa ritual, kundi sa estratehiya. Alam niyang ang Paris ay hindi maaaring pamunuan sa pamamagitan ng takot lamang. Kailangan itong pamunuan sa pamamagitan ng pagkilala sa mga paniniwala ng mga tao. Sa pagpili ng Paris bilang isa sa kanyang mga sentro ng kapangyarihan, ipinadala ni Clovis ang isang malinaw na mensahe. Ang hinaharap ng mga Frank ay hindi sa mga kampo ng mandirigma, kundi sa mga lungsod. Ang kapangyarihan ay hindi na lamang sinusukat sa dami ng hukbo, kundi sa kakayahang pamunuan ang mga sibilisadong mamamayan. Unti-unting nagbago ang identidad ng Paris. Hindi na ito ganap na Romano. Hindi rin ito ganap na Frankish. Ito ay naging halo, isang lungsod, kung saan ang batas ng Roma, ang espada ng mga Frank at ang pananampalatayang Kristiyano ay nagsimulang magsama. Ngunit ang pagbabagong ito ay may kapalit. May mga alaala ng paglaban na kinailangang kalimutan. May mga sakripisyong hindi kailanman binanggit sa mga tala. Ang katahimikan ng lungsod ay binili sa pamamagitan ng paglimot. At sa bawat kompromiso, may bahagi ng lumang Paris na tuluyang nawala. Ito ang madalas hindi sinasabi ng kasaysayan na ang kaligtasan ay hindi laging tagumpay. Minsan, ito ay pagpili ng mas kaunting sakit, hindi ng ganap na katarungan. Sa paglipas ng mga taon, ang presensya ng mga Frank sa Paris ay naging normal. Ang mga batang ipinanganak matapos ang digmaan ay lumaki nang hindi alam ang mundo bago ang pagbabago. Para sa kanila,
ang Paris ay laging Frankish, laging Kristiyano, laging nasa ilalim ng bagong kaayusan. At dito nagsisimula ang tunay na kapangyarihan ng isang labanan. Kapag ang alaala nito ay unti-unting nawawala at ang mga bunga nito ay nagiging normal na bahagi ng buhay. Ang labanan sa Paris ay hindi nagtapos sa isang petsa. Ito ay nagtapos sa isang henerasyon na hindi na nagtatanong kung bakit nagbago ang mundo, kundi tinatanggap na lamang na ito ang mundo. At sa katahimikang iyon, tuluyang nanalo ang mga Frank. Sa paglipas ng panahon, ang Paris ay hindi na maalala bilang isang lungsod na kinubkob, kundi bilang isang lungsod na pinili. Pinili nitong mabuhay sa ilalim ng bagong kapangyarihan at sa pagpiling iyon, hinubog nito ang hinaharap ng buong lupain. Mula sa pagiging isang Romanong lungsod na naputol sa pinagmulan nito, ang Paris ay naging puso ng isang bagong kaharian. Hindi ito bigla ang nangyari. Walang seremonyang nagmarka ng eksaktong sandali. Ngunit unti-unti, ang lungsod ay naging sentro ng desisyon, pananampalataya at kapangyarihan ng mga Frank. Sa mga sumunod na dekada, ang Paris ay magiging mahalagang sentro ng pamamahala. Ang mga hari ay darating at lilipas, ang mga dinastiya ay magpapalit, ngunit ang lungsod ay mananatili. Ito ang isa sa pinakamahalagang aral ng maagang labanan sa Paris. Ang mga lungsod ay mas tumatagal kaysa sa mga hari. Ang kahariang Frank ay lalawak, mahahati at muling bubuuin. Ngunit sa bawat pagbabago, dala nito ang ideyang unang pinanday sa Paris, na ang kapangyarihan ay kailangang may anyo ng kaayusan, at ang kaayusan ay kailangang may batayang moral. Ang pagsasanib ng batas, espada at pananampalataya ay hindi na mawawala sa politika ng Europa. Mula sa mga Frank ay sisibol ang France. Ang pangalan mismo ng bansa ay alaala ng tribong minsang nakatayo sa labas ng mga pader ng Paris. Ngunit ang France ay hindi na tribo. Ito ay isang bansa, isang konseptong mabubuo lamang dahil natutunan ng mga Frank kung paano mamuno sa isang lungsod tulad ng Paris. Ang labanan sa Paris ay nag-iwan ng mas malalim na pamana kaysa sa anumang tagumpay militar. Dito, unang nakita ang posibilidad ng integrasyon sa halip na pagwasak. Hindi winasak ang Paris upang maghari. Pinanatili ito upang magbigay saysay sa paghahari. Sa pagdaan ng mga siglo, ang Paris ay magiging simbolo ng kapangyarihan, kultura at ideya. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, naroon pa rin ang alaala ng panahong ang lungsod ay marupok, nagugutom at natatakot, at piniling magbago upang mabuhay. Ang modernong Europa ay madalas ilarawan bilang produkto ng mga batas, revolusyon at kasunduan. Ngunit bago ang lahat ng iyon, may mga sandaling tulad ng Paris. Mga sandaling tahimik, walang malinaw na petsa, ngunit may malalim na epekto. Ito ang uri ng sandaling bihirang mapansin, ngunit siyang bumubuo sa pundasyon ng kasaysayan. Sa huli, ang labanan sa Paris ay hindi kwento ng panalo o talo. Ito ay kwento ng paglipat mula sa lumang mundo patungo sa bago. Mula sa Roma patungo sa Frankish. Mula sa imperyo patungo sa kaharian. Mula sa takot patungo sa kaayusan. At sa bawat yugto ng kasaysayan ng Paris, mula medieval hanggang modern, may bakas ng unang desisyong iyon, na ang lungsod ay maaaring mawala, ngunit maaari rin itong magpatuloy sa ibang anyo. Marahil ito ang tunay na lakas ng Paris. Hindi ang mga pader nito, hindi ang mga hari nito, kundi ang kakayahan nitong magbago nang hindi tuluyang nawawala ang sarili. At sa ganitong paraan, ang maagang labanan sa Paris ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan ng France. Ito ay bahagi ng kasaysayan ng lahat ng lungsod. Isang paalala na sa gitna ng kaguluhan, ang kaligtasan ay madalas nagmumula hindi sa ganap na paglaban, kundi sa matalinong pagpili ng hinaharap. At habang patuloy na dumadaloy ang Seine, tahimik nitong dinadala ang alaala ng panahong ang Paris ay nakatayo sa pagitan ng dalawang mundo at piniling maging tulay sa halip na guho.